Ilagay mo nga muna to, te, sa ano, te. Ay, sa account dito. Ah, gamitin ko muna. Yan, parang nakikita ko na ba. Ito po. Yan. Tapos iset mo siya doon, be, sa ano. Para pag nakapag-play ako, ibaba ko lang siya doon. Sa... Kung kaya ang ginagawa ni ate mo. Pag nag-play kasi ko doon, pwede ko siyang i-back to. Yan, may galap shoutout po, Madam Baby Channel. Hindi ko po gets dito. Babalik po kayo Diba sa... pag nag-play ako doon, tapos ibaba ko siya sa live ko. Ito lang po yun eh. Saan ko siya ano eh. Diba po, pipindutin niyo po. Yan. Tapos, ito lang po. Yung, itong araw, bababa niyo na. Tapos, mapupunta po kayo sa account. Tapos, pipindutin niyo po. Okay, sige. Okay na yun, sige, lagay mo na lang doon sa ano ko. Yan, tambay mo na lang siya dyan. Nakamit lang po. Sige, mute mo na lang. Thank you. Ayan. Sige, palambing naman. Ano yan? Sige, puntahan ko yung bahay mo. Hindi natin. May premiere ka pala. Sige, tamsakan natin yung premiere mo. Yan, dana ko sa'yo, Madam Baby Channel. Hello po, Mama Street. Nag-live shoutout po. Hindi nag-live si Yen. Nahanap ko ngayon, naabangan ko, hindi siya nag-live. Yan, ER Kabayan, PWD Vlog, nag-live shout out. Ma'am Astrid, dito po ako sa bahay mo.
Yan, dito po ako, Ma'am Astrid, sa food festival mo. Festival, peste. Che. Ano, tamsakan po natin. Ano pala to? Premiere nyo po pala to. Kailan to? October 15, 11 a.m. Tatamsakan ko na po. Tapos pag-play ko po kayo. Yan, dito po ako, Ma'am Astrid, sa enjoying life. Ayan, may harang po. Ayan, AR, nandito ako sa bahay mo. Yan, playing na ang iyong video, AR. Ayan, naka-play siya. "14 minutes and 26 seconds. Yan, mahaba yung harang ni Ma'am Astrid. Wala pong anuman, Ma'am Astrid. Okay lang. Okay lang, kabayan PWD vlog. You're welcome. Yan, playing na po, Ma'am Astrid. 5 minutes and 27 seconds. Hala ko di ako makapag-live ngayon at maingay yung video ko. Buti na lang hindi rinig dito. At kung hindi nagka-kuryente, talaga hindi tayo makakapag-live. Yan, playing pa rin AR ang video mo. 2 minutes and 18 seconds na naka-play. Playing pa rin po ang video mo, Ma'am Astrid.
Daming kalapate nito. Yan, Madam Baby Channel. Sunod po kita dito kay Ma'am Astrid. Ay, agoy, nag-shutdown, be. Matagal pa na mata mag-ano yan. Saglit lang. Ang cute ng alaga ni Ma'am Astrid. Che. Nalobat, nalobat. Ka-cute ng alaga niyo po, Ma'am Astrid. Yan, tapos na po ang iyong video, Ma'am Astrid. Pang 67 thumbs up. Welcome po. I-press ko nga muna itong cellphone ko. Papasaway. Ayan, si Bal Channel, si Baltog Channel, bigla shout up. Bigyan kita ng moderator. Ayan. Ayan, Madam Baby, nandito po ako sa inyong bahay. Yan, nandito ako sa premiere ni Madam Baby. Yan, Madam Baby, nandito po ako sa premiere nyo.
Hello, Nanay Owa. Mag-love shout out po. Ayan. Sandali lang po, Nanay Owa, ha. Nandito lang ako sa premiere ni Madam Baby channel. Bisitahin ko po yung bahay mo. Hi, Jess. Good evening. Mag-love shout out. Kumusta, Jess? Sandali lang, ha. Nandito lang ako sa premiere ni Madam Baby. Ayan, tapos na yung premiere ni Madam Baby. Nag-end na. Ayan, thank you so much. Bakit masakit ulo mo, Jazz? Hindi ako nakahabol. Saan? Nanay Owa, nandito po ako sa bahay mo, Nanay Owa. Yan, dito po ako sa tuna pasta. Yan, may harang pa po, Nanay Owa. Ayan, Nanay Owa, playing na po ang iyong video. 7 minutes and 11 seconds. Yeah, sunod kita dito kay Nanay Owa, ha. Thank you so much, Nanay Owa. Yan, pa-thumbs up po sa ating live. Pasuyo naman, guys. Sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up sa live ni Bicolana, palambing naman. Tuna pasta. Parang ang sarap nito, Nanay Owa. Shake, body body dancer.
Yan, playing pa rin po Nanay Owa yung video mo. Parang kasarap dito Nanay Owa. Nanay Owa, saan ka nga po sa Bicol? Yan, susunod kita dito just kay Nanay Owa. Patapos na yung video ni Nanay Owa. Nanay Owa, patapos na po yung video mo. Di ka nag-live, Jazz? Ah, hindi ka ba umabot sa premiere ni Madam Baby? Ah, kaninang umaga, di ko napansin. Ayan, Nanay Owa, tapos na po. Pang 51 thumbs up po.
Oo, saglit lang yung ano niya, saglit lang yung premiere niya eh. Nandito ako sa bahay mo, Jazz. Yan, dito ako sa Creamy Maha Blanca mo. Ayan, playing siya. 8 minutes and 51 seconds, Jazz. Yan. You're welcome, Jazz. Walang anuman. Yan, mega love shout out sa 18 million people in the house. Thank you so much. Yan, patamsak naman sa ating nandyan sa naka-stay sa live ko. Sa mga hindi pa nakakapag-like sa ating live, pasuyo naman, pa-like naman. Talagang pagluluto ang talent mo dyan, ano? Puro pagluluto. Ano tong mga ginagawa mo, Jess? Ano, binibenta mo ba? O pang ano lang? Dati po may nag-order din po. Tuloy mo lang, Jess. Ba't magandang business to ah. Papa-order ka lang. Kasi sanay ka magluto. Kaso hininto ko na po yung upload ko. Yung upload ko lang. Ina-upload mo lang. Sayang, dapat pinangbibenta mo rin. Kagaya nito, gumagawa ka, may pang-upload ka na, may pambenta ka pa. Ikaw lang ang gumagawa. Mahihirapan ka nga naman pag wala kang kaatuwang gumawa. Bakit ano ba yung ano nyo, yung lugar nyo, gawing ano na ba? Gawing tawag dito, gawing bukid na ba? Hindi ba kayo sa bayan? Di ba Pangasinan ka?
Sa subdivision po kami, te. Ah, okay. Kaya pala. Oo nga, pagka subdivision talaga. Tahimik, walang gaanong tao. Oo. Ganun talaga pag subdivision, tahimik ang lugar. May mga sari-sariling mundo ang mga nasa subdivision, walang pakialamanan. Arangkadang pobre, mega love shot out. Yan, baba ka ng bahay mo, arangkadang pobre. Oo, just kasi pagka talaga subdivision, ganun talaga. May mga sariling mundo yan. Walang pakialamanan. May kanya-kanyang buhay. Holocrap, mega love shout out. Adi pag nagluto ka ng ganito, ikaw lang din ang nakain. Ipin natin si arangkadang pobre. Ayan. Yan, mega love shout out po, arangkadang pobre from Jazz. Ayan. Nandito ako sa bahay mo, arangkadang pobre. Ayan siya, naka-play na siya, oh. Naka-live ka ba, arangkadang pobre? Hello po, Sir Roy. Good evening po. Mega love shoutout po. Thank you so much, Sir Roy. Sir Roy, sabi ko sa iyo, swerte ako sa live mo. Jazz, dikit ka na ba dyan kay Sir Roy? Dikitan mo yan, Jazz. Si Sir Roy. Lagi akong nananalo dyan, Jazz. Akala ko naka-live ka, kasi parang live yung binaba mong bahay eh. Yan, dikitan mo yan, Jazz, kasi laging nagpapalaro yan si Sir Roy. Buenas ako dyan eh. Yan, tapos na yung video mo, Jazz. Pang 30 thumbs up. Mega love shout out po, Just Cooking YouTube. Ayan, sabi ni Arangkadang Pobre. Yan, dikitan mo yan, Arangkadang Pobre si Just. Nanay Owa, maraming salamat po. Yan guys, pasuyo sa atin nakapin. Yan, Sir Roy, mega love shout out po. Kumusta po ang work?
Papasok pa lang, host. Okay po, Sir Roy. Ingat po sa biyahe. Ingat po sa work. Holocraft, may kalab shout out. Yan, nandito po ako, Sir Roy, sa bahay mo. Naka-play po ang Batangas to Taclo, Calapan. Ayan, tama ba? Batangas to Calapan. Ayan, may ads po. Dana po ako sa inyo, Sir Roy Vlog. Ayan, dana daw po si Jess sa inyo. Dito lang tambay driving. Ay, sige po, Sir Roy. Ingat po sa pagdadrive. Ayan, playing na po ang iyong video, Sir Roy. Ayan, dana daw po sa inyo si Jess Cooking. Ayan, thank you so much, Jess. Ayan, palablab naman guys sa ating nakapin. Okay lang yan. Ang mahalaga, naalala mong tamsakan yung live ni host. Ayan, thank you so much sa mga nagtamsak sa aking live. Ayan, ingat po, Sir Roy, sa pagdadrive. Anita po din vlogs, may galab shout out. Ayan, may moderator na po kayo, Ma'am Anita. Yan, still playing pa rin po ang video mo, Sir Roy. Yung upload support po. Thanks for the jacket, host. You're welcome. Ayan, maraming salamat, Ma'am Anita. Ayan, arangkadang pobre. Dana sa'yo si Ma'am Anita, pakibalikan na lang. Guys, pasuyo naman sa atin nakapin. Oh, kaganda naman dito. Kaganda naman dito sa pinuntahan ni Sir Roy.
Yan, playing pa rin po ang video mo, Sir Roy. Pinanonood ko yung video mo. Napakaganda po dito. Kalaki ng barko na sinakyan nyo. Namiss ko tuloy na sumakay ng barko ulit. Yan, still playing pa rin po ang video nyo, Sir Roy. Yan, patapos na po ang video mo, Sir Roy. Thank you so much po, Sir Roy, sa pagdalaw sa aking live. Pang 36 thumbs up. Holograph, may collab shot.
Ayan, may kalab shout out sa 17 million people in the house. Thank you so much sa mga silent viewers. Ayan, maraming salamat. Mga natigil na yung mga nagsisipag-video. Hi Mel, big love shout out Mel. Yan, thank you so much Mel sa patamsak. Kumusta Mel? Busy? Hello everyone. From Mel Peña. Yan, baba mo yung magbaba ka ng bahay mo, Mel. Nag-live ka ba, Mel? Ngayon? Si Yen hindi nag-live. Siguro na masyal. Ngayon lang nakaupo. Sobrang pagod nga yan. Hindi ako nakapag-live, busy. Okay. Pag na lang bago ka matulog, saka mo i-live. Mahirap talaga kumuha ng oras pagka ganyang may trabaho. Yan, puntahan ko yung bahay mo, men.
Dito ako sa chicken barbecue mo. Two minutes and 7 seconds, Mel. Ayan, playing. Hello, Mami Bebe. Mami Bebe, magalap shout out po. Bigyan kita ng moderator. Ayan, may moderator na po kayo. Ayan, patapos na, Mel. Ang yung video, Mel. Ayan. Pang 11 thumbs up, Mel. Ayan, magalap shout out din po, Mami Bebeng. Mel Peña, magalap shout out from Mami Bebeng. Baba po kayo ng bahay niyo, Mami Bebeng. OTW sa nakapin. Ayan, maraming salamat. Ayan, naka-play na po ang iyong video, Mami Bebeng. Ayan. May ads pa. Ayan po. Playing na po ang iyong video, Mami Bebeng. Ayan siya. Ayan, may galap shoutout, Chen. Yan, ba't di ka nag-live? Naabangan ko yung live mo kanina. Wala ka akong live siyen. Ayan. Anita Food Vlog. Dan my friend from El Peña. Anita, Ma'am Anita.
Namasyal ka ba, Yen? Yan, playing pa rin, Ma'am Anita, video mo. Ay, Mami Bebing pala, sorry. Maraming ginawa. Sunday kasi ngayon. Yan, punta ko yung bahay mo, Yen. Mami Bebing, may galap shout out from Yen. Yan, dito ako Yen sa Sunday. Sunday is church day. Ayan, 15 hours ago. Yan, may ads ka pa. Tapusin natin yung ads. Good evening, your friend po. Ayan. Si Yet Collection. Wait, bigyan kitang jacket. Wait lang. Ayan, may moderator ka na. Ayan, 3 minutes and 22 seconds yung video mo yan. Playing na. Yan, still playing pa rin, Mami Bebing, yung video mo. Megalab shout out again, Jens, from Mami Bebing. Megalab shout out sa lahat from Yet Collection. Yan, thank you so much, sis, sa pag-akyat mo sa aking live. Thank you so much. Baba ka ng bahay mo, sis. Yan, pasuyo guys, sa ating nakapin. Palablab naman kay Mami Bebeng. Ibig sabihin, kakauwi nyo lang yan. Yan, playing pa rin, Mami Bebeng, ang video mo. Ay, naglaba ka. Kala ko, namasyal ka, naglaba pala maghapon.
Ako akala ko yan, hindi ako makakapag-live. Nag-run out dito kanina. Hindi ko nga natapos yung live ni Mami Tess kanina. Biglang nawala ng kuryente. Naku, patay, sabi ko. Nagkaroon 8 ng may, siguro yun mga 8:15. Nahanap ko nga yung live mo. Hindi ko ka ako makita. Hindi siguro ka ako nag-live si Yen. Ayan. Finish na yung video mo yan. Pang 25 thumbs up. Maraming salamat guys. Yan Mami Bebeng, finish na yung video mo. Thank you so much Mami Bebeng sa pagsilip sa aking live. Pang 29 thumbs up sa'yo Mami Bebeng. Yan, sa mga hindi pa nakakadikit dyan kay Mami Bebeng, pasuyo naman guys. Oops. Sige lang yan. Welcome, Mami Bebeng. Taga-Agusan del Sur ka ba? Thank you, Mel Peña. Ayan. Maraming salamat daw, Mel, para Mami Bebeng. Okay. Naglo-loading. Ayan, saglit lang guys. Kuha nga akong inumin. Ako'y nauuhaw.
Yan, mag-love shout out sa 11 million people in the house. Thank you so much. Yan guys, patamsak naman ang ating pa-like naman ang ating live. Yan, maraming salamat Get Collection. Puntahan ko yung bahay mo. Yan, dito ako sa bahay mo yung Yet, dito sa chicken pit adobo. Yan, 5 minutes and 2 seconds Yet, ayan. Ano daw? Halain day, nag-unsa man ka diha, uy. Bisaya. Ayan, still playing Yet, yung video mo. Pakahirap na upuan itong parang native yung
Niluluto mo, yet collection. Adobong chicken feet. Ayan. Playing pa rin. Yan, mag-love shoutout sa lahat ng dyan sa baba. Magandang gabi sa inyo. Ayan, playing pa rin ang iyong video, yet collection. Maraming salamat, Mami Bebeng, sa pag-stay sa aking live. Ayan, playing pa rin, yet collection ang video mo. Malapit na matapos. Yan, tapos na. Ayan, tansakdan sa'yo, yet. Yan, maraming salamat, Jet, sa pag-akyat mo sa aking live. Thank you so much.
holograph, mega love shout out. Maraming salamat, Mami Bebeng, sa pag-stay sa live ko. Thank you so much. Ayan, holograph, OTW from Mami Bebeng. Ayan. Dan dikit kay Mami Bebeng, no skip po sa inyong restaurant. Ayan, mega love shout out sa iyo, Yet Collection. Ayan, na-watch ko na yet yung yung video mo doon sa chicken pit adobo. Kinakuha, parang di ako dikit pa dito sa iyo sa Ayan. Hindi pa pala ako dikit sa'yo dito yet sa sa isang channel ko sa'yo. Ayan, dikitan kita dito. Idaan kita rito. Ayan, maraming salamat yet sa pagdalaw mo sa aking live. Thank you so much. Yan, Mami Bebeng, pakibalik ka na lang si Miss Yet Collection. Dala na siya sa'yo. Walang anuman yet. Yan, Mami Bebeng, pabalik na lang kay Yet.
Dikit na siya sa'yo. Yet collection, thank you TW na si Mami Bebeng, ayan. And thank you so much, hologram. Ayan, Var, Sagma TV. Sagma TV, mega love shout out. Ayan, Kaalaman TV, mega love shout out. Ayan, thank you so much.
Maraming salamat sa pagdalaw sa aking live. Dito ako sa bahay mo, Kaalaman TV. Paano ba natin malalaman na may naka-monitor sa ating SIM card? Ayan. Mukhang magandang tutorial to ah. Ayan, playing na ang iyong video, Kaalaman TV. Get collection done, dikit sa chicken feet. Ayan, thank you so much, Mami Bebeng. Ayan, still playing pa rin, Kaalaman TV, ang video mo. Ako'y naaantok na talaga, napipikit na ako ha. Sobra antok ko yata ngayon. Kaalaman TV, nandyan ka pa ba o wala ka na? Ayan, patapos na ang iyong video. Ayan, full watch na. Pang 461 thumbs up. Ayan, Nabarsagma Vlog, dan connect to you from Mami Bebeng. Naglo-loading ang aking live. Wala pa kaya yung matandang minor? Aray ko. Nakatakot na matukupuan na to. Para lagi kang bubuwal. Yan, konting oras na lang. Ako'y magsa-silent live na lang muna kasi grabe na antok ko.
Yan, dikit-dikit lang kayo dyan guys sa baba. Holograph down to your video from Yet collection. Mahina ang wifi. Bakit? Nasaan ka ba ngayon, Yet? Nasa Taiwan ka pala. Ayan, mag-love shout out sa mga sa mga taga Taiwan diyan. Ayan. Umaandar pa ba 'to? Ano ba 'to? Ano pa 'to? Umaandar pa ba 'to? Sina-charge ba siya? Okay, ko try ko nga para pwede itong i-run ko. Ginagamit nyo? Saan pa? Ito. Try ko may charge mamaya. Mahina po net, malakas kasi hangin. Yan, maraming salamat Yet collection sa pag-stay sa aking live. Thank you so much. Yan, pa-thumbs up guys sa ating live. Huwag kalimutan mag-like sa ating live.
I-play ko lang to dito, be, ha. Patay mo na lang mamaya. Kasi ikaw na lang magpatay ng aircon. Pag gininaw ka na, patayin mo na lang. Hintayin ko lang ito magsaktong 2 oras. Ako'y grabe na anto ko. Magsa-silent live na lang uli ako. Oo, sige lang, Yet. Maraming salamat, Yet, sa pag-stay mo sa akin live. Sobrang lakit na ng mata ko. Kahit matulog ka na, basta panagising ka na lang mamaya. Kaya naman, pag inanto ka na, be, kahit hindi pa tapos, patayin mo na. Baka makatulog ka eh. No, patayin mo na lang, oo. Isa-silent ko na lang yung aking laro. Kaya naantok na, pipikit na ako eh. Try ko nga i-charge to kung ano. Iwanan ko muna. Kaya lang gano'n yata. Cordapio yung charger.
Galing mo magpapatay yung laptop or cellphone mo? Yung laptop.